tayo ng makeup. First time ko mag-makeup. After how many? Almost a year, hindi ako nag-makeup. So, gamitin natin yung mga makeup natin kasi nanggugulo sa baby. Baby, give me chance! So, today, wala akong kilay at tumubo na siya kasi nag-shade tayo last week, di ba, ng vlog natin. So, sinade ko siya dito, hindi kasi may tiklat. So, malaking tulong yung hook dyan. So, today, gagawa tayo ng first time makeup in front of the camera. Hindi ako professional sa makeup guys, pero iti-try natin kung kaya natin. So, let's start! So, naghilamos na ako at yung buko, yan yun yan, kasi nagulong siya, sansay. So, linisin natin. Ba't naglilinis ako ng buhok, ng mukha? Itong pants, ang ganda niyan guys. Ang galing mo sa makeup, siya eh, 3-in-1, cleanses plus brightens, removes makeup, no rinsing, yes. For face, eyes, and lips. So, pwede mo siya gamitin sa lips, at saka brighten miracle water, so flawless radiance, at saka maganda siya i-ano sa mukha. Tapos, pagkatapos ko nun, kasi naglagay na ako ng
ko. Next is foundation. Hindi foundation, ano siya, yung kulay orange natin. So, ayan na siya, guys. Wala pa sa... So, next is, ang gagawin natin is, i-dark natin siya. Gagamitin ko yung, yung pang-contour ko. Itong contour. Ito. Gamitin ko siya para magkakulay yung, kasi hooded ang yung, yung parang, siya, baba siya, napakababa ng So, lalagyan ko siya ng kulay. So, lagyan na natin siya ng pen na sobrang liit. Ano siya eh, 2-in-1 twist liner eyebrow pen. Eyebrow dahil siya, pero ginagamit ko siya dito. Sabi ng asawa ko, hindi ko na yan kasi yung mata ko is sobrang liit na. Eh, gusto ko. At least magkaroon ng ng blue. Ano ba yun? Anong blue? Ito ng buhay. Kagiks, nakalimutan ko palang i-record. So, ito kasi, pang ano siya dito, eyeliner, di ba? Inag-dry na siya. Ang ginagamit ko siya para gamitin dito sa ano natin, sa gel natin. Eyebrow gel. Hazelnut ang kulay nito. So, ito ang gagamitin natin. Ang ganda. Okay naman lang magkakamali kayo sa first step ng pag-umpisa lang sa kilay. Kasi pwede mo yan siyang
Grabe talaga siya, pak na pak talaga yung kilay natin, yung ano natin, makeup natin. So, hindi ako maglalagay ng extension eyelash kasi wala akong noon. Wala naman ako noon. Next time na tayo maglalagay pag talagang perfect na natin yung makeup natin. Itong makeup na ginawa ko, kinopya ko lang ito sa ano, sa isang makeup artist sa London po. Ito daw is for wedding party. Ganon, Carrie Rose na.
Ito. Ang ganda ng ano niya guys, wala talaga siyang balat ng ganun. Ang kinis ng pagkagawa. Ito lang, magkaano lang siya, may lamat lang siya dito. Pero okay lang siya, curls. Pero tignan niyo guys. Ang kinis, right? Uy, ang ganda niya guys. May resulta din naman pala siya. Hindi ko alam kung ano masasabi ninyo, pero para sa akin perfect siya kasi wala talaga siyang kulubot-kulubot at saka talagang ano siya, makinis yung pagkagawa. So, kahit pala mumurahin, kung marunong kang maglagay, kailangan lang siya ng highlighter dito more, pero okay na siya kasi para sa akin. So, thank you for watching guys. Don't forget to subscribe, like, and share. If you want more, mag-send kayo ng picture sa ano ko sa Facebook account ko, Hazel Lanotan. Nakabalandra yung profile natin doon, Hazel Lanotan. Mag-send kayo ng comment doon ng picture ng gusto niyo